Dinala niyo yung kamnyo, yung nagpipili. Hi guys, musta po? Ngayon po punta sa Bani po. Tanghal dapat, ang init. Time check po natin 1:21 ng PM po. Tanghaling tapat po. Pabihay po tayo sa Bani Pagasinan sa resort. Bali sunod tayo kasi nga di mga pamilya ko po. Sige po. Let's go. Sana okay yung daan namin. Namin. Ako pala. Mak. Yahe. Init. Ngayon punta sa resort. Dami ng dayat. Naligo tayo mamaya doon. Overnight. Let's go. Guys, mamaya sarap maligo guys. Ang init. Kami sa kanang sobrang init. Mamaya pag nasa resort kasi may diet doon tapos may swimming pool. Sarap maligo. Grabe yung init oh. Init. Swimming tayo guys mamaya. Swimming. Apa dito? Ito to, Burgos. Yun o. Burgos, Agno, Bani. Saan yung resort yan?
dito. Dasol. Huwag na. Pupunta tayo sa dami. Diban? Sabi nga right eh. Right tayo. Butas naman. Right. Ito na ba? Maghanap ng resort pag hindi ko napuntahan. Nay, may gas kayo? May premium kayo? Premium? Green, Yung red? Oo. bright, at ganyan. Ganyan. Ay, lalagay na. Gas tayo guys. Wala tayong gas. Ading, may tayong magtanong. Isang pupuntahan to? Itong resort. Ano yan ba? Yung ano po, yung resort. Ito sa ito doon sa parte ng Bani pag ganun ka. Pero Dito sa Abagataner pag ganun. pero ito may dan dito? Oo, diretso. Isa po. Maps ka na lang po. Sige po. Oo nga, may ano ako eh. So ano, Nay? 63 ba? Sisitre. Magbibits ka ba? Opo, resort po. Ay. Guys. Kanina kanina na may wala akong kayatang barya. Ngayon. 20 na lang po pala. Nico! Nico? I just pretend that I'm in the dark. I don't regret, 'cause my heart can't take a loss. I'd rather be so oblivious. I'd rather be with you. When it's said, when it's done, yeah, I don't ever wanna know. I can tell what you've done, yeah. When I look at you in your eyes, I see there's something burning inside you. Oh, inside you. In your eyes, I
tayo pupunta. Saan tayo? Dito sa lang. Ano ba yung pinupunta natin, guys? Wala na itong ano to, katapusan. Wala nang katapusan. Masama dito, guys, pag malaki mga gulong natin. Kasi yung mga bato dito, hindi basa-basang bato, tulis. Yung mga bato dito, tutulis oh. Sigilid naman. Ang ganda ng daan. Ang ganda ng daan. Sobrang ganda. Sobrang ganda, kawawa ang gulong. Yun ang daya to. Grabe man dito. Pag nabutasan ka dito, wala. Kawawa ka. Kawawang gulong mo dito. Pag nabutasan ka, laki-laki pong ng bayan. Ay, ako lang mag-isa. Wala akong kasamang rides. So, walang rides pa ako. Bri. Takot naman dito yung resort. Papat. Grabe. Siguro pag gabi dito, ang dilim. Wala yung mga ilaw, wala mga pusti ng ilaw. Malaking mga bato. Siguro sa ito bato nahulog sa taas to. Bari. Sarado at yung resort. Kawawa tayo dito. Kawawa si Maxie sa mga bato. Saan tayo? Welcome. Saan? Saan daw? Ito. Dito. All birds. Dito, welcome. Onwards. Okay, ito yun. Musika. So, ito. Katakot pa dito. Kala ko naman. Napunta ko na to. Yung nag-ano kami, nag-rides kami. Rides. Saan? Yung mga charity noon. Alam ko na to. Sa mga sakyan dito na. Doon, lampas na. Doon sa barangay nila mismo. Guys, dito na tayo. Grabe, nakatakot. Pagod lang. Sulit. Oh, si Mrs. Nauna si Mrs. Oh. Grabe. Buti nakita mo ako. Oo, kaya pag tinihintay, balido nga yung mga anak mo. Wait ah. Sino tayo sila po sa bihay? Walang signal dito sa mga? Ha? Walang signal. Walang signal? Dead end. Walang signal daw to dito. Kumain lang kayo? Tapos na namin kumain na kayo.
Neg. Kaway kayo dyan, kaway. Naka-vlog kayo. Vlog to, naka-vlog. Ito mga to, kinuha lang niya sa mga old. Tignan mo itong mga dahil niya. Nakatipid siya kasi. Yun, hayo ba di? Sa ito, Vlog, YouTube. BBM. Kanin ka bibig. Kanin ka son?
Pasok tayo guys. Netang lalaki. Ano ang halaga? Busin natin guys. Kung may laman. Puta, may laman pala oh. May laman. May laman lahat. Bigat. Bus na, hindi sana. Yan yung handa. Sigo, ay sige ito. Early pala, nasa Sigo eh. Ay, doon, si Sigo. Walang Sigo. Ay, Sigo. Early? Sabay. Tapo. Oh. Takot. Pwede dito ang buong tropa, guys. Pwede dito. Lakas ang aircon, no? Ganda, guys. Santi Lenny, nakatulog ba doon natin din? Oo, nakatulog na na-enjoy yung view. Nakatulog na siya. Sabi ko na yun. Thank you. Ay, ha! Hi, guys. Hi, guys. Hi, guys. Hello, everyone. Nagluluto ang aking pasta. Ito ba ng tuna? At ng barbecue. At ganyan ang nangyayari dito. At busy-busy ang aking tatay. Kakaluto ng mga seafoods. Ewan ko ba? Kaya ako muna ang mag-vlog. Meet our dog. Shigo. This is Shigo. She for my mother. And Go, hindi ko alam. Ayan, busy ang aking tatay nagluluto. Oh. At busy sila nagchichismisan doon. Sa height to my vlog. Vlog ni Papa to. Adi Design, mag-hi kayo sa vlog ni Papa ko. Hello! Gusto niyo ng barbecue? Ayan. Mamaya na lang, balikan ko kayo. Bye-bye. Ito may Shigo. Shigo.
Yes, Sophie. Hindi pwede pa suyo ang phone ko. Sige, napicturean ko ang my love. Great. Great. Balang araw, baka mamaya. Umukuha na kayo sa wedding nila. Galing ah. Hoy, wag yung chan, wag yung chan, wag yung chan, wag yung chan. Buntos natin mo. Hoy. Talo. Malakas pala si Payatot. Dito na sa mababa. Magkalaglag ka lang mo. Gramo na si Kuya. Pwede ka i-claim mo lang. Ha? Hindi.